Ay ka. Oh, grabe oh. So ito yung isa oh. Pula. Orange. So ang ganda ng orange oh. Ay, taiyan niya yung sarili niya. Ang so ito yun oh. Ganda. Nakalaban niya naman ay ito. So dilawin lang naman. So parang kakasa din to ah. Yan, pasapot na siya. So patayin lang natin para match sila sa gutom. Yan oh. Grabe yung mga gagamba, gaganda oh. Oh. Okay game. Subukan natin. Yan ang grabe pasapot nila. So yung ko lang kung saan kayo dito. Dito ba kayo sa dilaw na to o dito kayo sa orange. So game. Oh, talikod oh, nakatalikod. Pakat muna natin ha, nakatalikod yung kanina. Yan na, tapos na to. Ay ka. Grabe, bilis gumalaw oh. Grabe gumalaw itong mga gagamba na to. Wala, nahuli yung dilaw. Grabe. Grabe. Hindi gumalaw oh. Kita nyo gano'ng kabibilis gumalaw yung mga yon. Grabe. Sobrang bilis gumalaw. Harurot gumalaw itong mga to. Huli. So tagal ko magat sa stick no. Medyo dumilim pa. Pero yun huli talaga. Yan. Grabe. Halimaw lumaro. Tabi natin no. Ano pa ba tayong paglabanin dito? So yun lang. Pinakita ko lang sa inyo yung dalaw ng mga gagamba. So makukunat pa rin no. Matindi lumaro. So yun lang muna. Shoutout kay Cablers Kano, maraming salamat po. Kay Rodel Rabara, maraming salamat. So, nanonood lagi kay Pango TV, thank you. God bless sa inyong lahat. Stay safe. Si Nonoy John Paul Akunla, maraming salamat pare. Naamis talaga buhay probinsya. So kay Sanggyo Pahardo, thank you din. And kay Primo TV Vlogs, Father and Son, God bless pare.